welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see from the title, this is going to be another Shopee haul. Same 7/7 sale ngayon sa Shopee. The free shipping festival this coming July 7, 2020. So make sure na mag-add to cart na kayo ngayon para sa July 7, ika-cash out na lang sila. And also guys, meron silang everyday flash deal. So abang-abang kayo doon. And don't forget to use my code. It's 77SHPCJ to get 100 pesos discount with a minimum spend of 400 pesos. So as always guys, lahat ng link ng mga products na binili ko ay nasa description box. So make sure na i-check nyo yung description box para i-click nyo na lang yung link. So ayun, mag-Shopee haul na naman tayo. But this time, mga accessories naman yung i-haul ko. So super mura lang nito guys and super kaganda nila. So if you wanna know more, just please keep on watching. So first guys is itong suot kong kwintas. So ayan lang siya guys. Chain lang siya actually. So super dami kong nabili ng mga necklaces sa haul na to. Hindi ko rin alam kung bakit. But yeah, ayan lang siya. Chain lang siya. Tapos ayan, dalawang layer lang siya. And etong heart na to, nabubuksan siyang ganyan. So ayan, ito yung una. Next guys, from the same shop. So, ito naman, chain din to guys. Ewan ko, puro may chain yung nabibili ko. So, ito, ganyan lang siya. And then, may padlock siyang ganyan. So, ayan. Ganyan lang siya. Dalawang layer lang siya. So, yan. And you guys, dalawa yung nalagay nila, pero isa lang yung in-order ko. So, ayan, meron akong extra or papa-giveaway ko na lang siya if ever man na magpa-giveaway ulit ako. So, next naman guys, is hindi ko mapapakita sa inyo na suot ko to kasi nasira siya. So, ayan, yung pearl niya is nasira. So, siguro mag-insert na lang ako ng picture para makita nyo yung itsura niya kapag suot siya. But, yeah, ito siya. So, ipapakita ko na lang sa inyo if ever man na maayos ko siya agad-agad. Next naman is itong earrings na to. So, ayan, ganyan lang siya. Sobrang tagal ko nang naghahanap ng ganitong earrings and sa Shopee ko lang pala siya nahanap. And ayan, super nice lang niya kapag and nakasuot lang siya and then nakatali yung hair mo. So, ayan. Next shop naman guys is super dami kong nabili sa shop na yun, as in super duper. Wait lang, ayusin ko yung camera. So ayan, super dami kong napamili sa shop na yon. And so eto guys, ayan, ganyan lang yung itsura niya. May butterfly lang siya. Ayan. So dalawang layer lang to. So careful lang kayo guys sa pagsusuot ng mga pintas na to kasi hindi naman sila yung super talaga na alam mo yung ginto. So, ayan. So, next is ito. So, ito super nice nito kapag yung suot nyo is talagang lower yung neckline para hanggang dun siya. So, ayan. Super nice lang niya. And you guys, sobrang dami ko talagang napamili ng mga necklaces. So, ayan. Next is ito. So, ayan. Madaming layer siya. 1, 2, 3. So, 3 layer siya, guys. And, ayan. Ayan, may parang Mama Mary lang siya dyan. And then, merong cross. And may chain ulit siya. Actually, chain lang siya. So, ayan yung itsura niya. Next is ito, guys. So, ito naman, meron siyang perdible na design. And, meron siyang malaki na chain. And also, meron din siya maliit na chain. So, ito naman, mga 3 layer din siya. So, ayan. Ang dami ko talagang mga kwintas. Ewan ko ba? Parang isang set lang ng earrings yung binili ko. So, perfect na yun sa lahat ng necklaces. So, ayan. Next one is ito. So, ito naman, may pearl na siyang ganyan. And then, may chain ulit. Then, may ganyan. So, super ganda nito guys sa picture. Parang, sis, I'm expensive, char. So, ayan. Ganyan lang siya. So, perfect naman to sa lahat ng outfit. Kasi, parang plain lang, ganun. Plain lang na shirt, and then, go ka na, girl. So, next is ito. Ito na yung pinaka-simple. So, ayan. Ganito lang yung lock niya. Isuot mo lang. And then, may isang chain lang siya. So, ayan. Kapag gusto mo na maganda-gandahan and all.
So, pearl lang yung kanyang pinaka-asset. Ayan. So, next is meron ulit tayong butterfly na necklace. So, ito super cute lang niya and super simple lang niya. Ayan, may chain lang siya ng butterfly and then meron siyang 3 pearl. So, super simple lang niya. And ang pinartner ko dito is yung earrings na butterfly na super uso ngayon sa mga online shop. So, ayan, ito. Kasi, yung dapat na partner nito is iba yung kulay niya. So, pink yung dumating sa akin. And yun nga guys, yung dapat na ipapartner ko, hindi siya magkakulay. So, paano yun? Kulay, ano kasi siya? Kulay pink. So, siguro mali yung pindot ko or sila yung nagkamali. Ayan, kulay pink siya. Pero okay na lang din naman. Pwede ko naman siyang i-partner sa iba. So, ayan. Then, next is itong earrings na nabili ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo na isang set ko lang siya. Wait lang, nagkabuhol-buhol. Ano ba? So, ayan, isang set lang siya. So, bahala na ako kung saan ko siya ipapartner dito sa mga necklaces na to. So, yeah. So, yung isa, ito. Suot ko na siya. So, ito naman guys, meron pa tayong isang earring. So, ito naman guys, kunwarian lang tayo, may piercing. So, ayan, ganyan lang siya. So, ilalagay mo lang siya dyan. And, ayun, mukha ka nang may piercing. And you guys, balak ko rin magpa-pierce. Pero, dahil nagka-COVID, so, hindi na siya natuloy. So, ganyan. Bumili na lang ako para, wala lang, gusto ko lang. So, next naman guys is sa mga shades. So, meron akong biniling 3 shades. So, ito, pang picture ko lang to or pang eme lang, pang OOTD, ganyan. So, first is itong parang cheetah na pink. Ayan. Ganyan lang siya guys. O, diba? Tamang kaartihan lang, ganun. So, ayan, pang picture ko lang to guys. If ever man na, alam mo yan, gusto ko mag-OOTD. Ayan. So, ganyan lang siya. Next naman is itong may cow na print. So, ayan, ganyan lang siya. So, binili ko to guys kasi umala lang. Feeling ko magagamit ko siya kapag nag-makeup inspired ako na cow. And guys, super ganda rin niya kasi. Diba? Parang char. And bumili pa ako ng isa. Pero kulay pink siya. And then yung ayan. Ganito naman siya. O, diba? Y2K ka girl. So, ayan. Ganyan lang siya. And super nice niya kasi pink and then purple. So, bet na bet. Ayan. And meron siyang free na pamunas. So, ayan. So, ayun lang guys. Lahat ng napamili ko. And super dami talaga guys ng necklaces and sana na-justify ko yung pag-explain ko sa kanila kasi hindi ako masyado magaling mag-explain. So, nakita nyo naman yung itsura niya kapag sinuot. So, I think okay na yun. And don't forget to use my code. So, nasa description lahat ng details about sa mga products and all. Thank you guys for watching and see you on the next one. Bye!